pila ka percent dapat imo expense per month versus the income. Apply the principle, not the practice. Why? Because I don't know how much money you are making. I also don't know how much expenses that you are paying for. Basig ikaw, single parent ka, na kay duha ka book anak, that is a totally different story compared kung single paka Or, basig single paka pero ikaw ang nagabayad sa tambal para sa imong mama o sa papa. Ang amo ang ginahimo is what we call the 40-30-20-10 rule. Ang 40%, dira ni mo kuha ng mga essential expenses. Sama sa groceries, pambayad sa tubig, pambayad sa kuryente, tuition sa imuhang anak, ano ba? Mga butang na kinahanglan nimo bayaran. 30% naman is for your emergencies. Dara masulod ang mga hospitalization, medications. Kailangan makamugastuan ng tambal, mubayad man doktor. And dara pud masulod sa emergencies ang four uncertainties. In kaso lang musaka kalit ang imong expenses, naa kay kwarta na mabunlot dayon. In kaso lang mawad ang tag source of income, naa kay kwarta na mabunlot dayon gikan sa imong emergency fund. 20% naman is for your investment. Dira mo ang mga para sa imong growth funds, mag-invest ka sa stock market, mag-invest ka sa REITs. Mag-invest ba ka sa pag-ibig MP2? Mga negosyo, mga mutual funds, digital savings account, etc. etc. Basta ang kwarta mo tubo siya. Apil na po sa investment ang, invested, ang investment ni mo sa imuhang sarili. 10% is your desires. Mga luho ni mo sa kinabuhi. Mga butang na gusto ni mo palito, na dili ni kinahanglan, pero gusto lang ni mo siya. So, dito ni ko ng kwarta sa desires. Pag na-set up na manggod ni mo ang imuhang emergency fund, which is usually 3 to 6 months worth of your expenses, pwede na ni mo ibahin ang 30% na emergency allocation sa katong uban, which is 50-30-20 rule. 50% padulong na karon sa essential expenses, 30% padulong sa investment, 20% padulong sa mga luho. Sir, ngano kinahanglan jud na akay i-allocate na kwarta para sa si imong desires? While you are investing and while you are being responsible sa si imong financial management which is by paying all the things na kinahanglan nimo bayaran mga essential expenses ni mo, you are also rewarding yourself. Para ma ni mo na naay padunglan ang imuhang ginapaningkamutan. Delayed gratification gihapon siya tungod kay ginatiguman man ni mo. But at least, when you want to purchase something, you are not really depriving yourself from it. Naagya po kay allocation na dili makompromise ang uban na butang because you were able to manage your finances, finances correctly. Again, as mentioned a while ago, apply the principle not the practice all the time. Yan naman. Basig ang imuang income kay Gismil. So, 40% of that is 4,000. Really practical. It's very hard to live, to pay for your essential expenses. Labaw na karoon na grabe ang inflation. So, you can adjust it. Siguro 60% ba? Basta dapat na aki upat. Essential expenses, emergency, investment, and then desires. Kung pila ang percentage na i allocate, ana, ikaw na bahala.